Yo, what's up yo? My name is Peejay. I'm from Cebu, Bisaya, Cubay, and welcome to my YouTube channel, Peejay Ong. Yan. So for today, guys, it's another episode of our How to Vlog series. And for today, we are going to talk about the quality of your YouTube videos. Yan. So ano bang quality na dapat sa ating video, guys? Like ano ba yung video quality tsaka sound quality na dapat natin i-produce or i-upload sa YouTube? Yan. So pag-usapan muna natin is yung una, guys, is yung video quality. Ano ba kailangan ng video quality na dapat nating i-upload? Kailangan ba na HD? Kailangan ba na 4K? Di ba? Kailangan ba yung mga cinematic na style na it's like movies na, ganon? Kailangan ba yon? So, sasagutin natin yun, guys. Actually, based dun sa aking experience more than a year of pag-YouTube, guys, based din dun sa mga napapanood ko ng mga channels na YouTube, actually, hindi kailangan na 4K or HD yung video natin, di ba? Tsaka yung mga cinematic effects, hindi masyadong kailangan, guys. Yung importante, more on yung decent. I mean, it's hindi siya blurred, kumbaga. Yung kailangan lang is nakafocus yung camera. Kumbaga, yung object na film ninyo is clear. Kumbaga, hindi siya kailangan ng HD, guys, but at least decent siya, guys. Professional looking naman na yung pag-video nyo, yon, hindi masyadong shaky. Kumbaga, hindi shaky, hindi blurred. Naka-focus dun sa object na gusto nyong i-film. Yon. So, yun lang yung important dun, guys. And then, second, guys, is yung sound quality. Ano ba yung sound quality na dapat natin i-achieve, kumbaga, sa pag-upload ng video? So, definitely, guys, yung sound niya dapat very clear, kumbaga, di ba? So, yun, iwasan natin na nag-e-echo yung voice nyo or minsan medyo bungol. Bungol, ano ba yung sa Tagalog yung bungol? It's like muffled, kumbaga, muffled yung sound, di ba? It's like nakakulob yung sound, so hindi masyadong maintindihan ng ating viewers. So, mahalaga kasi yun, guys, na kahit gaano kaganda ng video na ginagawa nyo, but if yung sound quality niya is very poor, kumbaga the people or the audience cannot understand, di ba, kung ano yung gusto nyong sabihin, kung ano yung message na gusto nyong i-convey, kumbaga hindi clear, di ba? So, ang tendency nun, guys, pag hindi masyadong clear yung audio natin is yung audience natin, guys, is ibaback nila yung video natin, kumbaga i-X nila at hanap sila ng ibang video or sa ibang channel na mas clear yung audio. So mahalaga yun, guys, na yung audio clear, yung video clear. So yun lang yung important nun, guys. So sa mga nagsastart pa lang dyan, guys, hindi muna natin masyadong i-worry na dapat ba HD, ganun, 4K. Actually, konti lang talaga nag-upload ng 4K, guys, kasi yung storage niya napakalaki, guys. It's a very, very massive. Kumbaga, massive yung file pag 4K. So, it's hard to edit. It's hard to, yun nga, pag-store. Mauubos agad yung hard disk space ninyo pag 4K yung pag-record ninyo. So, yun nga, guys, paano ba natin i-improve? Kumbaga, paano natin i-improve yung quality ng video natin tsaka yung sound quality ng video natin or ng YouTube natin is may mga dito, guys, tinatawag natin na vlogging gears. Yun, di ba? Especially if yung gamit natin is cellphone lang. Kagaya ko, cellphone lang yung gamit ko. Hindi naman siya yung high-end na cellphone. Actually, 10,000 pesos lang yung bili ko ng cellphone ko, and magto 2 years na to siya, guys. Ito, gamit ko ngayon sa pag-record. So, ito yon, yung Honor 10 Lite. Ito lang yung gamit ko talaga, guys, ever since. And yon, okay naman yung quality ng video niya. Actually, yung mga video, yung mga camera ng mga phones ngayon, yung video nila is high-end na. Kumbaga, may mga 48MP, yung AI, ano pa yun, yung quad camera, yung mga ganun na yung mga cellphone ngayon, di ba? So, yun. So, absolutely, kahit below 10,000 na mga cellphones, yun nga yung pinakita ko last time, yung Realme, madami na tayong pagpipilian, kumbaga, na sa pag-film ng ating mga videos. Yun. So, yun, guys, yung importance lang dun, guys, is yun nga, kailangan nga, di ba, yung pinento natin kanina, hindi shaky yung pagkuha natin ng videos, kaya nga may tinatawag tayo ng mga vlogging gears. Yun. Ito yung mga vlogging gears, actually, guys. Ito yung pag-usapan natin itong mga vlogging gears. So, yung sa video, unahin natin sa video, guys, di ba? Kailangan na yung video natin hindi nga shaky at hindi blurred, di ba? Before kasi, guys, yung ginagawa ko, wala akong ganito, wala akong mga vlogging gears, yung kamay lang ginagamit ko. There is this tendency talaga na medyo shaky. Sa Bisaya pa, pasmado kasi yung kamay ng iba, kagaya ko, di ba? So, there is this tendency na
na pag-film nyo, kahit sa tingin nyo steady yung pag-hold nyo ng camera, but there is this tendency na talaga na shaky siya, tsaka yung pag-transition ninyo, shaky siya pag wala kayong gamit ito na mga vlogging gears, like, ito nga yung pag-usapan natin. Ito guys, very important to sa, lalo na sa nag-i-start ng sa mga nag-i-start ng YouTube, I mean, yung may mga kahit konti tayo na vlogging gears that would really help us na mapaganda yung ating video. Yon. Speaking of etong vlogging gears guys, yung friend ko from Bohol, si Yanee, kaka-upload niya lang ng video niya, nag-unbox siya ng kanyang vlogging gears, kumbaga, di ba guys? So, you should watch her video guys. Maganda yung mga vlogging gears na binili niya. Yon, nakakaingit nga. Binili niya sa Lazada yung August sale, di ba? So, sa mga hindi pa nakakabili ng vlogging gears dyan, especially dun sa mga nagsisimula, may sale ulit sa Lazada guys ngayong September 9 naman, di ba? 9/9 sale naman. So yun, sa mga hindi pa nakakabili, pwede pa tayong humabol, kumbaga. So yun, so pag-usapan natin guys, ano yung mga basic na vlogging gears lang kailangan natin guys, so that we can improve yung video and audio ng ating YouTube video. So yun, so ito guys, ito yung tinatawag natin na tripod. Ito is Gorilla Pod, kumbaga. Gorilla Pod siya guys, yun, because yun nga, flexible to, diba? So yung nakaganda dito guys is yung gamit talaga nito guys, especially if kayo lang mag-isa, diba? Kagaya ko, ako lang mag-isa nagre-record, gano'n. So yun, ilalagay nyo lang to sa desk, diba? So i-place yung camera ninyo. So yun, pwede na kayo mag-start recording. Kumbaga, kahit mag-isa lang kayo, pwede na kayong mag-record. So ito guys, ito, nabili ko to sa Lazada. It's around 175 pesos. And yun, kasama na yung camera holder. So dito nyo ilalagay yung camera nyo guys. So yun, ang nakaganda dito is yun nga, hindi siya masyadong mahal, di ba? 175 pesos sa Lazada. So yun, you can check out my link sa description guys kung gusto nyo din bumili ng Gorilla Pod ninyo. Actually, may mahal na version nito, yung Joby ata yung brand na yun. Yun yung talaga yung maganda. Kasi ito, may tendency to na, ano talaga guys, na maputol, kumbaga, but pwede nyo namang ibalik. Yun. Natatanggal to guys. Yun, pag ina-adjust nyo, ganun. Supposed to be kakapit to, but minsan nalalaglag siya guys, yun. Diba? Very flexible to, very flexible. So, kung saan nyo gusto ihang, pwede siya, and then you can start filming, diba? So, yun lang nga, may tendency na yung ibang parts niya is, yun, mahuhulog, or yun, may tendency na maputol. But, yun, pwede nyo ikabit ulit, actually, diba? So, yun. Ito, Gorilla Pod, so, ideal to guys. If nag-i-start pa lang kayo mag-vlog, di ba? 175 pesos, and yun nga, mas magiging stable na yung pag-take nyo ng video, kumbaga, di ba? Pag hawak nito, hindi na siya masyadong mag-shake, kumbaga, hindi na masyadong shaky yung video nyo pag hawak nito, and yun, mas stable siya pag yun, nakatayo siya, tapos mag-film kayo kagaya ng ginagawa ko. Actually, dalawa yung ganito ko, ito yung gamit ko ngayon dito sa pag-record, kumbaga, di ba? So yun, and then, next guys, is ito. Kung walang Gorilla Pod guys, or tripod, kumbaga, may tinatawag din tayo na selfie stick. Ito yung selfie stick guys. I think almost everyone may selfie stick, diba? So yung nakaganda din dito, yun nga, is anti-shake sa video ninyo, di ba? Hindi masyadong shaky yung kamay ninyo pag may selfie stick kayo. And of course, yung range niya, mas makikita yung background ninyo, di ba? Pag pag in-extend nyo to, tapos kita yung background ninyo. For example, more on adventure yung video ninyo, di ba? Mountain climbing kayo, di ba? Pag umabot na kayo dun sa tuktok, di ba? So pwede nyo tong i-extend yung selfie nyo, tapos yon, mag 360 degree view kayo guys. Iikot nyo guys, iikot nyo ganon, di ba? So that makikita ng mga audience, kumbaga ng mga subscribers niyo, yung ganda ng background niyo, yung nai-experience niyo nung yun nga, pag yung kayo nag-mountain climbing, di ba? Pag umabot na kayo dun sa tuktok, yun, mag-video kayo dun guys, gamit itong selfie stick. And of course, ito din, actually ito, pwede din nyo gamitin as selfie stick, kumbaga guys, pero yung height niya, ganito lang, so limited lang, so yun, pwede nyo itaas na ganon, but mas maganda if yung mas mahaba na selfie stick, if gusto nyo talaga makita yung ganda ng background ng kung saan kayo nagtitake ng video. Yan. So, yun guys. So, yun, yung video guys, diba? Ito, definitely, kahit sa dalawang ito guys, is mag-i-improve na yung video natin, diba? Yung kahit walang stabilizer, yun yung mga bagong camera ngayon guys, is may video stabilizer na, kumbaga kahit tumatakbo kayo or naglalakad, hindi siya masyadong magalaw yung video because yun nga may stabilizer na guys. Yung iba,
Actually, yung iba may gimbal, yung tinatawag na gimbal guys. So, medyo mahal yung gimbal. It's around mga 3,000 to 4,000. So, yun, definitely, mas magandang stabilizer yung gimbal. But sa mga nag-i-start pa lang guys, kahit selfie stick, tripod, pwede na kayo mag-start. Yon. So, ano pa yung mga vlogging gear na pwede nating pagandahin yung video natin is yung mga tinatawag natin ng mga lights. Yon, mga lights guys. So, ipansin nyo guys, yung uso ngayon sa mga vlogger is yung may mga ring light, yon, mga LED lights, yon, di ba? So, ang gamit nun guys is kagaya nito is yon, mas clear as anong tawag dito, mas focus, kumbaga mas focus yung object na film ninyo. So, if wala naman kayo yung ring light guys, actually yung ring light best yun guys if more on mga makeup tutorials yung ginagawa ninyo, di ba? So that may parang ano tawag dito, glam effect doon sa mata nung gumagawa ng makeup tutorials. Yan. So, kung wala naman tayo yung actually ako guys, wala akong ring light, wala din akong LED light. So, ano yung pwede natin gamitin guys? Actually, may natural light tayo pwedeng gamitin guys. For example, may ano tawag dito, cortina kayo na puti, and yun, may dumadaan doon yung sikat ng yung ano tawag ito, sunlight, kumbaga yung sunlight, di ba? Pwede kayong in front of that, di ba? I mean, pwede niyo siyang gamitin as a source of natural light, di ba? So, yun, against kayo doon sa light na yon, so that kayo yung light, kumbaga, na-gets nyo guys, di ba? Yung window, yung gano'n, may cortina, may puting cortina, and yung natural light, papasok doon sa ano. So, yun, magbibigay din sa inyo ng ano guys, parang glam effect kumbaga, di ba? So, yun. If wala din tayong ganun guys, if hindi available, eto guys, pwede kayong mag-DIY ng inyong mga LED lights. Kumbaga, itong gamit ko guys, actually, pakita ko sa inyo guys. Study lamp to siya guys. Eto, study lamp, di ba? Yun. Yun, pwede nyo din siya gamitin, di ba? As a DIY. Yun. Pwede din, if may mga study lamps kayo dyan, guys, pwede nyo gamitin as, ito nga, as a headlight, di ba? Headlight, yon, di ba? So that, ano, maganda yung, yon, kitang-kita yung object. Ako, like, for example, ako yung nagsasalita now, so, mas kita ninyo yung mukha ko, kumbaga, di ba? So, yon, lights, guys, I suggest, yun nga, if may mga study lamps kayo dyan, pwede nyo gamitin yon. Kahit mga bumbilya, di ba? Mga bumbilya, pwede nyo din gamitin. At kung ano pa yung mga sources of lights that you have there at ngayon na hindi pa kayo nakakabili, di ba? Gamitin nyo guys, utilize kung ano yung available ninyo dyan sa bahay, di ba? Kagaya nito guys, another example of light is ito, di ba? Magandang background to, di ba? Actually, kakabili ko lang nitong itong diffuser, di ba? Air humidifier. Yon, kakabili ko na may unboxing video ako nito, guys. Nabili ko din sa Lazada. At around 600 plus lang to, guys. And yon, as of now, guys, as of today, sulit talaga itong humidifier to, guys. May timer siya, ganoon. So, yon. Ito, if may mga ganito kayo, guys, sa bahay niyo, pwede niyo din gamitin as a source of light, di ba? So that, yon, maganda tignan yung video natin. Yon. So, yon. Yun lang yung mga gears for the video guys, yung light, and then yung tripod, yung selfie stick. So yun, makakatulong talaga yun sa pagbo-vlog natin guys. So ano pa yung second naman natin guys is yung audio, di ba? Ano yung makakatulong sa audio natin? Definitely, if yung built-in lang na mic na gamit nung sa cellphone natin guys, there's this tendency na hindi siya masyadong clear, or may mga noise sa background. Kumbaga, yung mga background noise, yun kasi yung madalas na iniiwasan ng mga vlogger, guys. Because, yun nga, yung audio, nakaka-apekto siya sa yung message mo. Hindi masyadong ma-convey if may mga, ano tawag dito, yung may mga sagabal. Kumbaga, sagabal dun sa mga sinasabi ninyo, di ba? So, yun. So, yung sa audio naman, guys, ang suggestion ko is, mag-invest kayo sa mga external microphone. Definitely makakatulong talaga yun guys. Kagaya ng gamit ko guys, ito tinatawag to na Boya. Ito, nabili ko din to sa Lazada guys, and it costs just 599, di ba? 599 lang to guys, dun sa Juan Gadget. So, yun, nasa description ko din yung link dun sa Lazada ng Juan Gadget guys. Pwede nyo din subukan, or pwede nyong bilhin, di ba? So, bilhin nyo na guys. Actually,
before, yung mic na gamit ko is sa cellphone lang, and napansin ko mas gumanda talaga yung audio quality ng mga videos ko nung bumili na ako ng external mic kagaya nito guys. And yun, maganda siya, and yun, yung affordable, di ba? Yun yung nakaganda niya, is ini-enhance niya yung quality ng voice at an affordable price, di ba? So, eto guys, recommended to, for example, gumagawa kayo ng mga tutorials, ganon. Kagaya ng ginagawa ko is, eto lang, simple talking, na nasa loob lang ng kwarto, ganon, and wala masyadong noise background, di ba? So, yun, very clear yung, kumbaga, yung audio, di ba? So, I'm pretty sure dinig na dinig nyo naman ako, di ba? So, yan. So, aside dito, guys, may iba pa tayong type of microphone. Ito tinatawag na shotgun type, guys. Shotgun type, and ang nakaganda dito, guys, is ideal to. Kumbaga, ideal if more on vlogging outside kayo, outdoors, kumbaga outdoors, because ipansin nyo, if nasa labas kayo, guys, there is this tendency yung hangin is nakaka-capture ng microphone, kumbaga yung yun, di ba? May sound effects pa, di ba? So, yun guys, to avoid that, especially na pag yun nga, more on outdoors yung vlogging niyo. For example, nag-vlog kayo sa nature, gano'n, yun nga, yung mountain climbing, or kahit nasa labas kayo nag-vlog, guys, minsan kasi mahangin sa labas, di ba? So, there is this tendency talaga na hindi clear yung audio ninyo, hindi kayo madinig ng viewers ninyo. Kaya ang gamit na to is, kaya nga ito, may ano siya guys, it's like a wind muffler, kumbaga, it's like a dead cat yung tawag nila dito guys, because maybe it looks like a dead cat, but ito yung nakakatulong talaga guys na ma-reduce yung noise, yung wind noise, kumbaga ito. So, basically, pag wala to guys, masyadong maingay yung sa labas na sound, yung background noise, kumbaga, masyadong dinig kung hindi nyo ito ikakabit. So, basically, important din to na ikabit ninyo. So, yun. Pwede nyo ikabit to sa cellphone, pwede din sa yung camera talaga mismo, yung mga handycam, ganon, pwede din ito. Ito, Boya ang brand nito, guys. So, yun. Nabili ko din to sa One Gadget. Yun, di ba? So, basically, yun lang, guys. I think na-cover na natin yung topic natin for today is about lang yung quality ng video. Sa simula kasi, guys, yun talaga yung madalas yun. Madalas kong tinatanong is, ano ba, dapat ba ako mag-HD? Palagi yung video ko, HD pa palagi, 4K, ganon. Dapat ba na may mga mamahalin ako na gadgets, ganon, yung may mga ring light ba dapat ako, mga LED lights, ganon. So actually, pag nagsisimula pa lang tayo, guys, yung suggestion ko is, ito mga basic lang na vlogging gears na pwede natin bilhin at an affordable price. Actually, less than 1,000 lang lahat ng cost na ito, 'di ba? So ito, pwede na kayong mag-start na mag-vlog. So, ang importante lang kasi guys, if nagsisimula pa tayo guys, kagaya ko nagsisimula is, yun lang is yung consistency sa pag-upload. Yun. So, mahalaga yun guys na mas consistent tayo mag-upload, 'di ba? And yung content natin, important yun guys before before natin problemahin kumbaga yung mga gears, 'di ba? So, sa kagaya ko na budget friendly, kumbaga budget meal lang yung budget ko, 'di ba? Student meal kumbaga yung budget ko for the vlogging gears, kaya yun, unti-unti as ano guys, yun, pag nakaipon na tayo, 'di ba? Pwede na kayong mag-upgrade kumbaga ng mga vlogging gears, yung mga high-tech na video camera, 'di ba? Ganon. So for now, habang nag-start pa tayo, pwedeng natin gamitin kung ano yung available, kumbaga kung ano yung available natin na cellphone, ano yung available natin na lights, ganon, yung microphone, 'di ba? So, 'yon. So, definitely 'yon. Pwede na kayong mag-start mag-vlog. 'Yon. So, 'yun lang yung video natin for today, guys. I hope that you have learned something new, 'di ba? Something new. If may mga tanong kayo, guys, about sa mga vlogging gears, 'yon, comment lang kayo and answer to each of your comment. And of course, may madami pa tayong videos na upcoming, guys, dito sa ating How to Vlog series, 'di ba? Pag-usapan natin next yung more on yung niche naman, ano yung mga topics na pwede nyong i-post or ano yung niche ng channel ninyo. So yun, pag-usapan natin yun sa next video natin, guys. So yun, once again, my name is Peejay, guys. Thank you for watching and I'll see you again next time.